Oseki. Tayo sa Oseki. Mga that's good. Kakain tayo. Japanese. Sarap dito mga that's good sa Oseki. Mga ano nila, mga kadaskers. Tingnan natin to ng mga masarap. Masarap dito mga kadaskers, yung mga tempura. Tsaka yung mga sushi nila. Sarap. Japanese na Japanese. Isa ito sa mga parang legit na Japanese restaurant dito sa Kelowna mga kadaskers. Ito ang sake nila. Mainit na sake. Mga kadats ko. Sarap na ito. Lagyan natin. Tagay. Sa akin ito. Tapang. Wow. Sake. Tapang. Dumating na yung tonkotsu ramen mga kadatsu. Ito ang the best. Legit na ramen. Ang sarap talaga ng ramen nila rito. Tikman ko muna bago natin ganito kumain ng ramen mga kadatsu. Tikman natin yung sarap. Wow. It's okay. It's okay. Sorry. Spicy salmon, egg drop, spicy tuna, and then chopped scallop. Oh, wow. Thank you. Thank you. Thank you. Yan natin na. Spicy. Ang paangkat. Oh. Wow. Hindi ko masyadong makakang patat. Oh. Ang sarap. Yan natin. Ito na yung spicy chicken karaage. Ito yung deep fried tuna roll. Ito yung nigiri, mga kadas. Nigiri. Ang sarap niya, no? The best. Ito yung prawn tempura, mga kadas. Ang sarap niya. Tignan natin. Kunti lang para yan mga kadas. Sabat ka na. Ang laki. Correct, correct.
sarap mga kadats ko doon. Kampay! Kampay! The best. Papatignan mo rin. Thank you. You too, thank you. Sarap. Wala no. Nag-enjoy ako dun. May araw pa mga kadats ko. Alas 8 na ng gabi. Ang ganda ng truck nila, parang bombero. Parang bombero. Ang sarap. Ganun ang gusto kong kain. Yung masaya ka na teteng yun. Binubuksan ko yung ito. Ayaw mabuksan. Pagtingin ko ng plate number, hindi pala yung amin. Ayun pala, makamukha sila. Teteng na buhay to. Kaya pala ayaw mabuksan. Hindi pala yan yung ito pala. Ay, downtown. Wow, ang daming tao. Ang galing, no? Chill. Walking tayo sa Kelowna. Kelowna downtown. Ang galing, Ang galing ng scooter, May hinihila, Lakas ng scooter. Dalawang aso yung karga niya. Dalawang emotional support. Ito ang City Park, mga kadats, ng Kelowna. Lakad-lakad tayo. Ang ganda ng lake, Ang dalawang aso. Ang ganda ng lake. Ayan, Ayate yan, Ang ganda dito. Ganda pala rito. World War I Memorial tsaka World War II Memorial pala to. Tapos Korea. Ito yung mga sundalo na taga Kelowna. Mga kadats ko, ito yung mga may mag-isa na namatay sa Korean War na taga Kelowna. Ito naman namatay nung World War II. Mga kadats ko, ito naman nung World War I. Ito yung memorial nila, mga kadats ko. Parang bantayog nila, kumbaga. Pag-alaala sa kanila. Dito naman sa kabila, may obelisk dito na granite. Ang ganda. Ang ganda, mga kadats ko. Ang ganda na ng park. Green na. Wow. Ayan. Ito nga, Mike. Para lang tayong nasa Sorsogon. Ganito sa Sorsogon. May pantalan silang ganito. Ang ganda, kakatakot. May alon siya. Sarap tumalon, Ayan, sarap lumangoy. Pero malamig kasi, that's good. Kaya, chill yung mga nasa boat, Kaya, ganda ng sounds nila, Pag lumangoy ka pala dyan sa tubig, ito pala yung akyatan mo. Parang swimming pool ka, that's good. Galing. May mga hawakan pa dyan na pala, sa gilid. Mga tubo. Galing, no? Ito na pala yung beach niya. Ang ganda. Yung beach niya, parang yung yung buhangin sa Pagudpud. Ganito yung buhangin ng beach sa Pagudpud, Hindi naman puti, Para siyang pulburon.
Oh, di ba? Ang galing. Siguro nilagay na nila to dito. Baka binili nila sa Pilipinas yung buhangin, nilagay dito. Pero hindi, dito yan, natural dito yan sa lake. Ayan, ang ganda. Oh. Yun yung tulay. Yung tinatawiran ko pag nagde-deliver ako sa West Kelowna. Ayun, oh, ang ganda nung tulay. Kaso, hapon na kasi, kaya gabi na. Alas 9 na ng gabi, mga ka-That's Good. Oh, 8:30. Yan yung tulay, ang ganda, oh. Oh. Yan yung floating bridge, mga ka-That's Good, ng Kelowna. Ayan, oh. Ito yung mga dandelion, ka-That's Good. Oh. The dandelions. Yan, mga ka-That's Good. Chill lang yung mga tao rito, no? Ay, ang ganda. Sarap pala rito maglakad-lakad. Ito mga bagong tanim na lawn, mga ka-That's Good. Halata mo. Dapat pala may rollerblade ako. Ano ba? Tama ba? Rollerblade? Ang galing. Tutulay sila dyan. Merong mababa. Ito. Merong mas mataas. Yun. Siguro pag ito, nalaglag ka, medyo pilay-pilay lang yung daliri mo. Pero pag doon, nalaglag ka doon, medyo bukol yung ngalangala mo doon. Ang galing yun. Ito yung sale, mga ka-That's Good. Sale. Landmark ng Kelowna to. Ang saya na ng downtown, no? Puntahan natin si Ugo Pugo. Ugo Pugo na yan. Yan yung dragon, mga ka-That's Good. Yung dragon ng Kelowna. Punta na tayo sa boat natin, mga ka-That's Good. Paggabi na para makauwi na tayo. Kaya nagparada tayo rito. Kaya dito tayo nakadock sa Downtown Marina. That's good. Ayan.